Tisyo. Sila yung boss ba? Okay. Bakit? Bilang sa diyan yung. Ya, bilang sa mga ha? Ito ko bigay ko. Okay. Nakana na. Anong malambong ito? Malambong Sur. So, dito kami ngayon sa Malambong Sur. Kay Ate Melanie, member din po sa thesis namin. So, day 4, dito kami mag-overnight. Dito kami matutulog. Si Buyas po ang nagpayak sa akin. Huwag niyong alalahan. Taho. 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 Huli kayo. So guys, mga ball na sinasabi nila. Yan. So thesis ba ang ginagawa natin? So day 4 po namin ngayon. Pero ito ang nangyayari. Yan. Diba? It's more fun in the Philippines talaga. Including the Bicol. Ay, Bicol tuloy. Saan na to? Manambong! Oh my God! Yan. Diba? Ano sasabihin natin eh? Mangambong? Ano to? Ay, kala ko picture. Picture lang! Ano ba yan, Ar? Pang-my day! Madali lang yung picture. Kunyari yan ay picture. Oh, diba? Picture. Ganyan. Mamaya pag nag-video picture. Diba? Saan ito ulit? Malambong? Mga ball! Day 4 ng thesis. Day 4 ng thesis daw. Pero where? Saan kami ngayon? Mga bong. Mga bong. Mga ball! Mga ball pala. Bubo ka talaga. Mga ball! Katawa! Mga bulbol daw. Kasi Ang basa-basa. Kasi yung upuan ng motor. Wala. Pero wala'y narurunod dyan. Nalulunod. Gabay may mampalunod si kanila. history ng mga pala. Kung gusto mo makilala dito sa mga building, yun ang gawin mo. Ang ganda pala dito, animal. Ang ganda, oh. Magkikita mo yung lahat ng ano. Oo, ang Hi! ganda. Hi! This is real. Tara, TikTok. Paalisin tayo manay ni. Barracks na? Paraks da. Di, mi sit in tayo. Bakuan to tayo tan. Mi sit in, mi TikTok kami laba. Sir, kung kayo mag-ita na dyan, kinaya. Saan ang gwapo ni lagi di? Pak. Yan. Nababasag na rin. Ano to? Gitna ng Manambong, Parte, Sor, Norte, San Gabriel. Basta mga bulig. Mga bulik. Kung pinapasok yung ulo natin ko.
Mga bulik pero walang ano, naka-specified na kung saan ito talaga. Ah, diba? Babasag na to eh. Ang ganda dito. Ang daming puros green, no? Green, blue, white. Maganda dito hapon. Oh, diba? Ang ganda. Kung gusto mo mabunin. Ang ganda, guys. Yung ano pa lang ng ulap, oh. So, yan mga yan is, ano ito? Mais. Mais. May banda di man na yun. Kalabasa raman. Babasag. Kalabasa. Malalim ba yan? Try mo. Try mo, Rika. Sige nga, Rika, try mo nga. Katawan. Melanie, try mo nga no alarm. Tulak ako. Yan, si Umang, best in copy paste. Melanie, Mia, Rika Kabansag, Gino Allen, Dasco. Yan. Dan si Sir na tagabantay na dito. Yun. Ang ganda dito. Nasiro man na siya. Hindi ay. May serum time pa, Sir. Juan. Sida? Sida mo ba? Cha. Balik lungga kami. Yan. Gino, Rika, Melanie, and Umang. Ganda ng ulap, guys. Hindi makaano yung girlfriend niya. Impis lang dinaanan nila. Sangat pa. Ano ba? Ouch. Ingat-ingatan mo yung gulong mo atas yan yan. Pag ipasensya ako. Ano pa? Ganda ng view. One, 2, 3. So 1, 2, 3. Kahit kunin natin yung ano, mga sa bilik-bilik. Makita tutugan yung mag-drive ako. Oy, Manambong. manambong naman. Kahit ulit-ulit ang ano nila, pero yung nakadala din kasi din yung Music Background. No? Nakaya daw mga kabuko. Sino? Kim, gabi na naman daw. Ewan, baka sa TV. Baka gabi na naman daw sa TV. Kinatid din na. Hello po, RR po 94. Lobo, aral ko dito. Manambong. Ay, ako dito.
Hello po, RR24. RR po 24. Kapag na naman. Hello po, RR Balikan. Hello po, RR24 Balikan Norte. Pasok dito na naman. RR Bayungan 24 Balikan Norte. Okay. Hello po, RR Bayungan 24.